Nasobraman ti uminumin Andres. Bak, dumadi na kay akaduan. Sikratan, makamukan. Hay nako! Alam mo anak, konti na lang talaga ang matitino sa mundo. Bakit ma? Ano na naman nangyari? Kaaga-aga high blood ka? Paano naman kasi? Pagdaan ko dun sa may iskinita, may dalawang lalaking nang basto sa akin. Ganon ba ma? Grabe na talaga yung mga tao ngayon. Kaya ikaw anak, pagka nagkaroon ka ng boyfriend, gusto ko yung matino, hindi yung lasinggero. Opo ma. Siya nga pala, kamusta na ang bakasyon mo dito anak? Nag-enjoy ka ba? Opo ma, nag-e-enjoy naman po ako. Sa katunayan po, Oh, bakit ganyan mga ngiti mo? Ikaw anak ha? Alam ko yung mga ganyang ngiti mo. Umamin ka sa akin. ma, sa katunayan po, nakita ko po yung dati kong nobyo. Talaga anak? Sino ba siya? Mabait ba yan? Opo ma, mabait po siya sobra. Kaso, may pagkatorpe. Sa katunayan ma, nag-date nga po kami nung nakaraan eh. Talaga anak? Gwapo ba yan? Oo naman ma, kamukha ni... Sino kamukha niya? Si... Sino anak? Kamukha po ni Tom Cruise. Kaso Anak? Kaso medyo napasma lang po ng konti. Okay lang yun anak. At least gwapo, hindi lasinggero. Mama naman. Anak, maiba ako. Kumain ka na ba? Hindi pa ma. Gutom na nga ako eh. O siya sige, may niluto akong paborito mo. Tara sa loob nang makakain na. Sige po ma, tara. Wow! 1,009. 1,010. 1,011. Tagsin mo, mati ka mayan na ito 2,000. 1,012. 1,013. Hoy, bak. 1,014. Oh, ampay Andres. Paano ko ako? Atoy, magbagkat. Kanak dito, itamadanagan na kanyam. Ampay mo ito Andres. Manungal daw ka kami nga, matinat na panjibalayon. Awan mo ito Andres, busy lang naman. Busy ka no. Imbaga na kanya ni GR, nagkapuka ka no kanya da, naginom kayo ka no. Pati ajay, naistorya na pa eh. Woy, nagapo ka niya da. Kitata, nabana kanya, tamadanagan na buta. Punay ka na Andres, apay girlfriend ka ta, madanagan ka kanya. Punay ka mo tumbak, madanagan na lang mo kanya, tagayim ka. Kasi nga ta Andres. Bumbak, sika, mapampansin ko, ni GR latati ka na yung mga kaduan. Handmade Andres, naginom kami lang di maminsan. Gapulad na may lamon, madi na mga sursurutan. Madima nga kasi Andres. Ano ka mati? Kakamu ka pa, mati ka gulbog. Yan. Nung kadwa ka ngamin, kanayon nga pornada ti lakad ko. Dan sa amin ngamin ti lasmam. Yung alas man ba? Dati malmalas mo. Yung malas. Swerte ko na ma. Uy baak, puro yung information. Sakti ka po na, so nakamamong ni Maria. Oh, tatadres. Binasted namin nga ni Maria. Adi lang baak, madya ka mo adi yun. Ay, nako Andres. Gagawi din, kaya ka ito eh. Gusto ajim baga ni Andres. Madinsagad din ay bakan niya na. Konsinsya ako tuloy. Para man di balay dito dumawa ta dispensa. Batang, tubay to, may isa.
O kasi sa bana nga bakal. Nagbadis mo pinagbagbaga na kanya ako. Kasi yung na. Nalipatan lang sa mo pinagkadkadwa amin. Oh no! Awanan ni bakal. Kapulang kasi nga banan. Katpali mo't suna. Hindi nga tali nga tao. Para di magayang. Inom taluko. Hoy Andres, kapaya na pagkaskas tam, magsulsolo ka Mike. Ampay Barabas. Iklas. Ampay ngarati ka Mike. Punay nga para basin, kahit ka kung mga katungtungay. Katungtungan. Natin eh. Ima. Katungtungan. Yan Andres, seryoso ka kahit ka nga katungtungay. Napanak dito, ita dumawat akong mati, dispenser kanya. Oo. Kapay nga daw dawat ka. Kung paiso mo din bagam, madi na nga kailangan na yun. Aji nga ruti malik Andres, hangko kumangain ba kanya maday, tamo nga nasaktang ka. So! Bak! Numara sa kanya, madi nagsusurot rin ha. Nasobra man ti uminumin Andres. Bak! Nung madi na kaduan, sikaratan, makamukan. Oh no! Oh, Andres, parehas na nga na partikain. Hugis di sa babak. Hindi bus mo tiarak kon. Wain, tamo mga kadwanak, uray anati mangyarin. Tubay to is live nga road. Awanitan. Ay, apo. Ina mo lagay ang matiis ya. Kiyawin na Andres. Best body ko naman, uray anahan na nga gulangan. Basit lang magbak. Sige karo, takay mo, kung tapay. Pasensya ka na Andres ah. Sorry. Sige ba? Huwag problema dyan. Tinig, daway may isa tinig. Oh. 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 Oh, Andres. Cheers, Andres. Saan Andres? Nabarti ka ko. Susak ba? Nabarto ka kon. Sige, tuntan. Siguro ka ba? Ano timbalak mo ko dapat to damay la? Kaya arimik ko mga Andres. Kung ka anong marudrog dyan ba? Sa lalong madaling panahon, Andres. Napigsa na ako mo to na ba? Kiwin na Andres. Praktisadon. Narigatin. Baka mabaakat for life. Gusto ako ng baak. Baka nagkapoy-kapoy ka ka. Mabaak ka talaga for life. Madimi siguro, Andres. Agkararaga na nga nalaig. Gusto ba? Oh, wis pa. Ah, mame.